Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Palay Aralan sa Radyo. School on the Air program ng Department of Agriculture. Abalang-abala ang magandang si Binibining Aurora sa walang patumanggang pagkuha ng litrato sa palayan ng kanyang ama. Kailangan daw niyang maibalikta kung kailangan na bang mag-abono ng nitroheno sa palayan. Nabasa kasi niya sa PhilRice Facebook page na katakam-takam sa mga peste ang palayang bugbog sa pataba. Ano bang kababalaghan ang ginagawa mo dyan, Aurora? At paano yung pagpindot mo? Diyan ba mismo sa palayan? Ano ba nakain mo, bata ka? Baka naman nagayuma ka na. Ay, eto ba, Aling Ising? Inaalam ko kasi kung kailangan na ba ng palay ng patabang nitroheno. Baka kasi hindi pa. Sayang naman ang pambili. Tsaka, babala sa PhilRice Facebook page ay ang paglalagay ng santambak na pataba ang sanhi ng paghapay ng palay at pag-atake ng peste sa palayan. Gamit ang cellphone? Malalaman kung kailangan ng nitroheno ang palayan? Paano naman nangyari yun? Simple lang, Aling Ising. Pipicturean lang ang dahon ng palay at magbibigay na ng reseta. Rekomendasyon ang Leaf Color Computing o LCC mobile app. Sasabihin kung gutom na si nitroheno ang palay o busog pa naman. Ang galing yan ah! May bayad ba yan? Naku, baka mahal. Aling Ising, libre po. Walang bayad. Nasaan po ba ang cellphone nyo at i-download ko na po sa gadget nyo? Ida-download ko na rin yung iba pang digital applications na pwedeng gamitin sa pagsasaka. Libre din ba yan? Libre po! As in free for all! Download ko na ang Rice Crop Manager, -1 Element Technique, AgriDoc, Leaf Color Computing, at Binhing Palay apps. Ayos! Digital apps na pang magsasaka, kilalanin. Rice Crop Manager, -1 Element Technique, Leaf Color Computing, AgriDoc at Binhing Palay app. Magandang araw mga kamagsasaka. Welcome sa ating programang Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Ako po si Mang Fred at usapang digital application tayo ngayong araw. Bukod sa mga babasahin, technology videos at pagdalo sa pagsasanay, maaari ring magamit ang cellphone o computer upang makakuha ng mga kaalaman sa pagsasaka. Tatalakayin natin ngayong araw ang Rice Crop Manager na nagbibigay ng tamang rekomendasyon sa pag-aabono. Makakasama natin ngayong araw si Ginoong Wilfredo Collado ng PhilRice, isa sa mga eksperto tungkol sa tamang pamamahala ng sustansya ng palay. Magandang araw po, Sir Kuli. Magandang araw din po sa ating lahat. Sir Kuli, pakipaliwanag nga po sa amin kung ano po ang tinatawag na Rice Crop Manager. Ang Rice Crop Manager ay isang decision support tool o ito yung isang gabay na tumutulong sa ating mga magsasaka na nakakapagbigay ng tamang rekomendasyon sa kanyang pamamahala sa kanyang palay upang tumaas ang ani at tumaas din ang kanyang kinikita. Sir Kuli, halimbawa po may access na po sa internet ang magsasaka. Paano po gamitin ang Rice Crop Manager at totoo bang libre po ito? Ang Rice Crop Manager ay libre na makukuha natin gamit ang internet. Kaya ang ating mga extension workers ay maaari nilang i-download o makuha ito via internet yung ating tinatawag na Rice Crop Manager. So sa pamamagitan ng laptop, cellphone o Android phones o kaya ay mga tablets ay pwede nilang i-download to at ito ay pwede nang gamitin ng ating mga extension workers upang mabigyan ng rekomendasyon ng ating mga magsasaka ng tamang pamamahala sa kanyang pagpapalay, sa kanyang pagbubukid. Kaya kung meron na kayong Android app ng RCM sa inyong Android phone, pwede na po itong gamitin kahit na wala kayong connection sa internet. Kaya pagka nagsumiti kayo ng inyong sagot sa ating RCM na interview, mabibigyan pa rin kayo ng rekomendasyon ng tamang pamamahala ng inyong palayan sa darating na sakahan. Iyon po yung Android application. Ayun. Sir, sakali pong mayroon na po silang application, kailan naman po ang tamang panahon ng paggamit ng Rice Crop Manager? So ang Rice Crop Manager po ay dapat gamitin ng ating mga extension workers habang hindi pa nakakatanim ang ating mga magsasaka. Kaya ito ay ginagamitan ng interview o
pagtatanong sa ating mga magsasaka bago pa sila magtanim ng kanilang itatanim na binhi na palay. So dapat alam na ng ating mga magsasaka kung anong variety ang gagamitin nila. Alam na din nila kung kailan ang panahon ng kanilang pagpupunla o kaya pagtatanim, lalong-lalo na sa sabog tanim. So dapat ay bago pa magtanim ang ating mga magsasaka ay ma-interview na sila para mabigyan ng tamang gabay sa pagsasaka ng palay. Sir Kuli, ano-ano pong klaseng payo sa magsasaka ang naibibigay ng Rice Crop Manager? Sa mga payo na binibigay ng Rice Crop Manager, narito na yung nauna na pinagmula ng ating Rice Crop Manager. Unang-una, nagbibigay siya ng komprehensibong gabay ng pagbibigay ng rekomendasyon doon sa pamamahala ng sustansya sa ating halamang palay. So, nandito yung tamang pagbibigay ng sustansya mula sa tamang paggagalingan, tamang dami ng gagamitin na pataba o abono, at tamang panahon kung kailan sila ilalagay sa ating halamang palay. Ganon din, nagbibigay din ng rekomendasyon sa iba pang pamamahala sa ating pagpapalay, katulad ng pagbibigay ng seeding rate o yung dami ng binhi na gagamitin kung ikaw ay magsasabog tanim. Ganon din, nagbibigay din ng rekomendasyon ng Rice Crop Manager tungkol sa pamamahala sa peste sa loob ng 45 araw simula ng pagkatanim nito. Ganun din, nagbibigay din ng Rice Crop Manager ng rekomendasyon kung ang ating pamamahala ng tubig ay napaka-importante na mabigyan ng gabay ang ating mga magsasaka upang makatipid tayo doon sa tinatawag nating alternate wetting and drying technology. At nagbibigay din ang ating Rice Crop Manager ng iba pang rekomendasyon tungo doon sa tamang pagpapatubig, tamang pagbibigay ng rekomendasyon kung may mga darating na kalamidad o darating na baha sa ating palayan. Halos lahat po pala ng aspeto ng pagsasaka ay maaari makapagbigay ng rekomendasyon ang Rice Crop Manager. Kapag po ba sinunod ng mga magsasaka ang payo ng Rice Crop Manager, gaano po ba karami ang maaaring itaas na ani? So, dalawa ang pwede kong isagot dyan. Una, doon sa aming pagsasaliksik o tinatawag nating research, napatunayan namin na 10 hanggang 32% ang kayang itaas ng ani ng susunod doon sa Rice Crop Manager na rekomendasyon doon sa mga magsasakang umaani ng 5 tonelada o 100 kaban o pababa na ani. Ngayon, doon naman sa ginawang monitor ng ating Department of Agriculture sa mga sumubok na o gumamit na ng Rice Crop Manager, ay nakita na nagkaroon ng 22% pagtaas sa ani. At ganun din, tumaas din po ang kinikita ng 49% o 49% ang itinaas sa kita ng ating mga magsasaka. Kaya dapat nating sundin ang Rice Crop Manager. Ayan, ang laki po pala ng posibleng pagtaas ng ani pag sinunod po ang Rice Crop Manager. Sir Kuli, baka may karagdagang mensahe po kayo sa ating tagapakinig? So sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na yung ating mga magsasaka, huwag po tayong matakot na sundin ang rekomendasyon na binibigay ng Rice Crop Manager. Ito po ay napatunayan na sa pagsasaliksik at ganoon din po. Napatunayan na rin sa mga gumamit noong 2018 sa dalawang panahon hanggang 2019 na pagtatanim. So 2018 wet season, 2019 dry season, napatunayan po yung sinabi ko kanina na tumaas ang ani. Kahit na hindi 100% na sinunod yung rekomendasyon, nakita pa rin na 22% yung taas ng ani. Kaya wag po tayong matakot dahil ito po ay subok na, napatunayan at umaasa kami na ito ay mag-i-improve pa o gaganda pa sa susunod mga panahon. So dapat sundin natin ang Rice Crop Manager dahil ito ay libre, madaling makapagbigay ng rekomendasyon, ngunit isa lamang ito sa mga pwede nating gamitin na mga gabay sa ating pagsasaka. Marami pa rin ho tayong mga gabay na pwedeng gamitin. Isa ang Rice Crop Manager. Kaya sa lahat po ay umaasa kami na patuloy niyong tatangkilikin ang mga programa o rekomendasyon na binibigay ng ating gobyerno, lalong-lalo na po itong Rice Crop Managers. Sir Kuli, halimbawa po may mga karaniwang magsasaka po na wala pong access sa internet at gusto pong sundin ng mga rekomendasyon ng RCM. Saan po sila pwedeng makipag-ugnayan para humingi po ng assistance?
Oh, Fred, salamat sa tanong na yan. Ang ating mga magsasaka na nagnanais na makatanggap ng rekomendasyon mula sa Rice Crop Manager ay maaari lamang makipag-ugnayan sa kanilang Municipal Agriculture Office o doon sa tinatawag nating DA ng local government unit nila. So ito yung mga katuwang ng ating mga Department of Agriculture Regional Field Offices na nagbibigay ng rekomendasyon sa ating mga magsasaka. Kaya unang-una makipag-ugnayan sila sa Municipal Agriculture Office. At pwede rin naman pumunta sa PhilRice o makipag-ugnayan sa pinakamalapit na sangay ng PhilRice o branch stations ng PhilRice upang mabigyan din sila ng rekomendasyon mula sa Rice Crop Manager. At ganoon din, pwede rin silang pumunta sa ATI. Actually, ang totoong nagsasagawa ng malawakang bibigay ng rekomendasyon ay sa pamamahala ng Agricultural Training Institute. Subalit, katuwang nila dito ang DARFOs o yung mga regional field offices, saka ganun din ang mga local government units. So yun po. Maraming salamat, Sir Kuli. Ang Rice Crop Manager app ay isa lamang sa mga apps na nakapaloob sa Rice Crop Manager Advisory Service app. Ito ay tumutulong sa mga magsasaka na magbigay ng angkop na rekomendasyon sa pagpapalayan gamit ang computer o cellphone bago pa man sila magtanim. Ito ay libre at maaaring gamitin sa palayang sahudulan at may patubig. Sa paggamit ng Rice Crop Manager app, magagabayan ang mga magsasaka sa paglalagay ng pataba sa palayan. Ang RCM ay makapagbibigay ng rekomendasyon kung ano ang angkop na pataba, gaano karami, at kung kailan i-apply ang mga pataba ayon sa naitalang ani. Dagdag pa riyan, may mga rekomendasyon din sa pamamahala ng peste sa palayan tulad ng damo at iba't ibang kaaway na kulisap, pamamahala ng tubig gamit ang alternate wetting and drying na teknolohiya at dami ng binhi para sa sabog tanim. Para magamit ang Rice Crop Manager, sasagutin lamang ng mga magsasaka ang ilang mga katanungan kaugnay ng kanilang mga gawain sa bukid. Ang rekomendasyon ay maaari magkakaiba depende sa kung anong variety ng palay ang iyong gamit, serya ng mga sagot at nairekomendang dami ng ani. Sa mga interesadong magsasaka na naisubukan ng Rice Crop Manager app, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na tanggapan ng DA Agricultural Training Institute, DA Regional Field Offices, LGUs, PhilRice o International Rice Research Institute. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Usapang digital applications tayo ngayong araw. Bukod sa mga babasahin, panonood ng technology videos at pagdalo sa pagsasanay o training, maaari ring magamit ang cellphone o computer upang makakalap ng mga kaalaman sa pagsasaka. Tatalakayin natin ang Binhing Palay app na maaaring pagkuhanan ng impormasyon patungkol sa mga katangian ng variety ng palay. Upang malaman natin kung paano nga ba ito gamitin at saan tayo makakakuha nito, makakapanayam natin si Ginoong Nehemiah Cabayong, isa sa mga developers ng Binhing Palay app mula sa PhilRice. Magandang araw po, Sir Nehemiah. Magandang araw din sa iyo, Mang Fred, at sa lahat ng mga nakikinig dito sa atin sa School on Air. Sa pangalan pa lang po ng app na ito ay Binhing Palay, Sir Nehem. Ito po siguro ay patungkol sa mga variety, ano po? Ano po kaya ang kaya pong gawin nitong Binhing Palay app, Sir Nehem? Tama ka dyan, Mang Fred. Ang Binhing Palay app ay nagbibigay ng mga katangian ng iba't ibang varieties ng palay na maaaring itanim sa ating palayan. So ano ba yung mga yun? Yung average yield, maximum yield, yung rekomendasyon tungkol sa saan itatanim, kung pwede ba ito sa irrigated lowland o sa rain-fed areas, kung pwede ba ito sa dry season or wet season, at kung ano ang pamamaraan ng pagtatanim, kung direct seeded ba or transplanted. Nagbibigay din ito ng impormasyon tungkol sa variety kung ano yung level ng resistance nito sa mga peste at sakit, gaya na ang blast, bacterial leaf blight, tungro, brown plant hopper, green leaf hopper, at yellow stem borer, at iba pa. At bukod pa dyan, nagbibigay din ito ng impormasyon tungkol sa kalidad din ng bigas at kanin na maaaring makuha mula sa mga varieties. Gaya ng milling potential, head rice, kung long grain ba ito or short grain, at kung malambot ba ito o hindi masyado.
So yun ang binibigay na impormasyon ng Binhing Palay app para sa atin. Napakaganda po pala itong Binhing Palay app kasi malalaman mo na agad ang kalidad ng butil o gaano karami ang kayang aanihin sa kanyang kapaligiran o yung ecosystem na siyang mainam itanim. Ang tanong po sa Nehem ay gaano po karaming variety ng palay ang pwedeng makita dito sa Binhing Palay app? At ito po ba ay ina-update tuwing may bagong variety ng palay na lumalabas? Ayan. Sa kasalukuyan, Mang Fred, ang nakalagay ng mga varieties sa ating Binhing Palay app ay umaabot na sa 289. So itong mga varieties na ito ay dinevelop ng iba't ibang agencies kagaya ng PhilRice, ng IRRI, ng UPLB at ng mga pribadong kumpanya. At tuwing may bagong mga variety, lahat ng iyon ay dumadaan sa pagsusuri ng National Cooperative Testing at yun naman, kapag nakapasa na sa kanila ay ipino-forward sa atin upang mailagay sa Binhing Palay app. So lahat ng mga bagong variety, kapag ito ay lumabas at na-test na at napadami na, ay inilalagay na natin ang impormasyon nito sa Binhing Palay app upang maging updated ang ating mga magsasaka sa mga bagong varieties ng palay. O ayan mga kababayan, madali na po kayong mamili ng binhi ngayong gamit ang Binhing Palay app kasi halos lahat ng impormasyon ay nandito na sa application na ito. Sir Nehem, sinasagot din po ba ng Binhing Palay app halimbawa may iba pang katanungan ng mga magsasaka? Okay, Mang Fred. Dahil nga ang Binhing Palay app ay tungkol nga sa mga varieties ng palay, naglagay din kami ng impormasyon tungkol sa KeyCheck 1 o yung tamang paggamit ng mataas na kalidad ng rekomendadong binhi sa ating lugar. So, nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa tamang pag-assess ng KeyCheck na ito at yung mga hakbang na nire-recommenda natin upang masiguro na mataas ang kalidad ng binhi na ating maitatanim. So, makikita dito sa pamamagitan ng mga video at audio clips na nakasama sa ating Binhing Palay app. So ayan, so kasama rin po pala yung mga videos na patungkol po sa binhi. Ano po, Sir Nehem? Sir Nehem, ang tanong lang po namin, lalo na po sa nakikinig, yun po yung Binhing Palay app. Paano po kaya maka-download ng applications na ganito yung ating kababayan at libre po ba ito kapag ito-download? Ayan. Ang Binhing Palay app po ay maaaring ma-download sa Google Play Store. I-search lang po ang Binhing Palay from PhilRice at lalabas na po ang icon ng Binhing Palay app. Ito po ay libre na ma-download natin at pwede nating magamit ito kahit na walang internet connection sa ating mga palayan. Sa mga kababayan po natin na nais malaman yung katangian ng binhi, subukan na natin itong Binhing Palay app. Sir Nehem, karagdagang mensahe na lang po sa ating tagapakinig, lalo po sa kababayan po nating magsasaka. Para po sa mga nakikinig sa atin at sa inyo na rin po, Mang Fred, alam po natin na talagang napakahalaga yung tamang pagpipili ng mga varieties na itatanim natin kung rekomendado ba ito at mataas ba ang kalidad nito pag tinanim natin sa ating mga palayan. Kaya sa pamamagitan ng Binhing Palay app ay nais nating magbigay ng updated na impormasyon para sa ating lahat upang matulungan tayo sa tamang pagdidesisyon at malaman talaga natin kung malaki ba ang ani na pwede nating makuha sa paggamit natin ng iba't ibang mga varieties. At kung ano yung mga kalidad nito na pwede nating makuha kapag naitanim natin sa ating mga palayan. So sana ay makatulong po ang Binhing Palay app para sa ating lahat. Ayan, napakarami po ng impormasyon po na naibahagi tungkol po sa katangian ng binhi gamit po ang Binhing Palay app. Maraming salamat, Sir Nehem. At sana po sa susunod na talakayan tungkol sa makabagong teknolohiya sa pagpapalayan ay muli po namin kayong makapanayam. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Sir Nehem. Maraming salamat din, Mang Fred, at magandang araw sa mga nakikinig po sa atin. Gamit ang Android smartphone, madadownload ng libre ang Binhing Palay app sa Google Play. Nilalaman ng app na ito ang nasa mahigit 200 variety ng palay at mga katangian nila. Kabilang sa mga impormasyong makukuha sa Binhing Palay app ang potensyal na kayang anihin ng variety, reaksyon ng palay sa sakit at peste, angkop na kapaligirang pagtataniman o ecosystem, kabuuang porsyento ng nagiling na bigas o milling recovery at kung kanin nito ay malambot o matigas. Ang Binhing Palay app ay magagamit ng magsasaka, extension workers at researchers. Maaari ring makilala ang mga variety ng palay batay sa ecosystem. Malalaman kung angkop ang partikular na variety sa bukid na may patubig, sa hudulan, napapasok ng tubig alat, katihan o upland, nababaha, malamig at mataas na palayan.
Ang app na ito ay nagbibigay rin ng rekomendasyon kung ano ang mainam itanim base sa datos mula sa DA Regional Field Offices at resulta ng survey patungkol sa kagustuhang itanim ng mga magsasaka. Ang Binhing Palay app ay pwedeng magamit kahit walang internet. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Usapang digital application tayo ngayong araw. Bukod sa mga babasahin, panonood ng technology videos at pagdalo sa pagsasanay o training, maaaring magamit ang cellphone o computer upang makakalap ng mga kaalaman sa pagsasaka. Tatalakayin natin ang AgriDoc app na siyang maaaring gawing talaan ng mga gawain at gastusin sa palayan at magbigay alerto sa mga pangangailangan ng palay base sa aktual na edad nito. Makakapanayam natin si Ginoong Nehemiah Cabalyong, isa sa mga developers ng AgriDoc app mula sa PhilRice. Magandang araw po, Sir Nehemiah. Yan, magandang araw din sa iyo, Mang Fred, at sa mga nakikinig sa atin. Ayan, so karamihan po ngayon meron ng smartphones. Tayo po ay nasa tinatawag na high-tech na. Pakipaliwanag nga po, Sir Nehem, kung ano po ang tinatawag na AgriDoc app. Okay. So, ang AgriDoc app, Mang Fred, ay isang smartphone app na kung saan maaari nating ilista ang ating mga activities at mga gastos sa pagpapalay. So, di ba, karaniwan ngayon, ang ginagamit natin ay yung mga notebook at lapis at ballpen sa pagsusulat. Subalit, gamit tong smartphone app at tong AgriDoc app ay pwede na nating ilagay ng mas madali at mas madaling hanapin ang mga activities at saka mga gastusin natin na gagawin natin sa ating palayan. So bukod pa riyan, ang AgriDoc app ay nagbibigay ng notification o alerto sa atin tungkol sa mga pangangailangan ng ating palay base sa edad nito. So halimbawa dyan, yung patubig, yung paglalagay ng abono, yung tamang pag-aalaga sa ating palay at yung iba't ibang peste at saka mga sakit na maaaring umatake. So ganun ang gamit ng AgriDoc app para sa atin. Naku, napakaganda po pala ng ganyang AgriDoc app kasi kaming mga magsasaka ay karaniwan sa kalendaryo nagtatala ng mga gawain sa bukid. Ito po bang AgriDoc app, Sir Nehem, ay may mga bayad po? At paano po ba ito makukuha ng ating mga magsasaka? Okay, magandang balita po para sa ating lahat dahil ang AgriDoc app po ay libre. So walang bayad. Siyempre, ang kailangan lang nating bilhin ay ang ating smartphone. Pero for sure, meron na yung mga bahay natin na mga smartphone dahil usually yung mga anak natin o hindi man tayo na mga magsasaka ay meron ng smartphone. Ang kailangan lang gawin ay i-download ito sa Google Play Store. So, isa-search lang yung AgriDoc app at PhilRice at yun, lalabas na yung AgriDoc app at maaari nang i-download at install sa ating mga smartphone. Ayun, parang karaniwan lang po pala na laro sa smartphone, ano po? Paano po ba ito gamitin? At ano naman po ang may tutulong nito sa pagpapalayan? Madali lang itong gamitin kapag na-install na. So, ang una lang gagawin ay ilalagay natin yung mga detalye ng ating palayan, kung saan yung lugar at ilan yung sukat. Pagkatapos ay maaari na nating ilagay kung ano yung cropping season. So, ang cropping season natin ngayon ay dry season 2021. So, maaari na po nating ilagay kung ano ang varieties na itatanim natin, ang paraan ng pagtatanim, at yung mga activities nga, halimbawa sa land preparation, sa pagpupunla, sa paglalagay ng iba't ibang abono, at pagpapatubig, at pag-aalaga sa ating mga pananim hanggang sa pag-harvest. At pwede na nating ilagay doon pati yung gastos. Automatic na niya nakakompute kung magkano lahat yung nagagastos natin. Upang makita naman yung edad ng palay ay meron lang button doon at lalabas na kung ano yung kasalukuyang edad ng palay at ano yung mga dapat na asikasuhin base sa edad ng palay na nakita natin. So, makakatulong itong app na to sa pagbibigay ng tamang pagpaplano at tamang pagmamanage ng mga activities at gastos sa palay. So, mas madali na lang, di ba, na makakalkula kung ano ba yung total na nagagastos natin, yung gross income hanggang sa net income na pwedeng kitain sa buong season. Siyempre, naiintindihan po natin na baka mahirapan sila nanay at tatay sa paggamit ng app na to. So, pwede po tayong magpatulong sa ating mga anak o mga kakilala na bihasa sa paggamit ng smartphone upang ma-practice natin yung paggamit ng AgriDoc app. Napakarami po pala ng impormasyon na makukuha dito kapag meron ka po ng application na ganito, Sir Nehem. Kasi pati hanggang sa kikitain ay malalaman mo.
Kumbaga po sa amin sa karaniwan yung nakalista, kung yun lang po yung alam namin na gastos, pag dito po pala makikita mo na kaagad kung kumita ka ba ng malaki o hindi. Pero ang tanong po, ito po bang AgriDoc app nangangailangan pa ba ng internet para magamit? Yan, magandang katanungan po yan, Mang Fred. So, ang AgriDoc app ay hindi po nangangailangan ng internet upang magamit. Siyempre, kapag install, kailangan lang po ng internet. Pero kapag kahit nasa bukid na po kayo, o kaya nasa bahay, kahit walang internet or mobile data, pwede pong magamit ang AgriDoc app. Sir Nehem, halimbawa po na meron pong na-download yung ating mga kababayan na AgriDoc app, hindi gaano pamilyar kung paano gamitin. Meron po ba kami pwedeng pagtanungan sa inyo sa PhilRise para i-assist po kami? Ayun po. So kung talagang hindi po natin masyadong makabisado ang paggamit ng AgriDoc app, ay pwede naman po namin kayong tulungan. Mag-text lang po tayo sa PhilRise Tech Center sa 0917-111-7423 o kaya i-message po kami sa DA PhilRise Facebook page sa Rise.Matters. At i-connect po kayo sa aming mga developers upang i-assist po kayo sa paggamit ng AgriDoc app. Ayan, napakarami po palang magagawa dito sa AgriDoc app sa ating pagpapalayan. Sir Nehem, baka po may dagdag po kayong mensahe tungkol po sa AgriDoc app, lalo na po sa ating mga kababayan na teki na o gusto rin po gumamit ng teknolohiya sa pagpapalayan. Yan, tama ka dyan, Mang Fred. Panahon na nga ngayon ng iba't ibang teknolohiya kagaya ng smartphone at mga apps na ito. So kami naman dito sa PhilRise ay nagde-develop talaga ng iba't ibang makabagong kagamitan o mga panibagong tools upang matulungan tayo sa pagmamanage at sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa ating palayan. So minsan alam din po natin na maaaring mahirapan sa paggamit ng mga apps na ito sa simula, pero konting practice lang at tulong mula sa ating mga kakilala o sa ating mga anak at magagamit din po ito natin sa ayos. So hangad po namin na kayo ay matulungan sa pamamagitan ng iba't ibang teknolohiya kagaya ng smartphones po natin. Ayan, maraming salamat po Sir Nehem sa pagbabahagi niyo po sa amin ng ganitong mga teknolohiya para magamit ng ating mga magsasaka. Sana po ay sa mga susunod natin na interviews ay ma-invite po namin kayo para sa ganitong karagdagang kaalaman sa pagsasaka. Salamat po. Maraming salamat din, Mang Fred, at magandang araw sa mga nakikinig po sa atin. Mabilis at tamang impormasyon sa palayan, subukan ang AgriDoc app gamit ang mobile phone. Sa pag-download ng